Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Mangga sa dito ang siko. Sino ako? Viral ngayon ang isang video ng dalawang kobra na tila naglilingkisan at nag-aaway. Ito ang nasaksihan ng mga hikers mula sa Cebu. Mayong buntag kaninyong tanan. Kaya sa ang mga hikers, nasalubong nila ang dalawang king cobra. Habang sila ay nag-hike sa Mount Kangirag sa Cebu. Ayon sa mga hikers, nagtitraining sila weekly para naman sa kanilang Mount Apo Hiking Society. Pero nabigla sila nang makita nila sa daan ang dalawang cobra. Kung kaya't umiwas sila. Ang king cobra ay isa sa pinakakamandag na ahas sa buong mundo. Ang sinumang matuklaw ay maaring mamatay sa loob lamang ng 15 minuto. Ang kamandag kasi ng king cobra ay neurotoxic, kung saan pupuntiryahin ito ang nervous system ng hayop o taong kanilang matutuklaw. Ayon naman sa eksperto, ang nakitang dalawang king cobra ay hindi naman nag-aaway subalit nag-engage sa isang mating ritual. Kung sinong mananalo sa kanilang dalawa ang siyang makipag-mate sa babaeng cobra. Ikaw, kabisyo, nakasalubong mo rin ba ang cobra? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Morning call. Morning, Dee. Kabisyo, feel good morning! Adlang Miyerkules karon, March 5, 2025. Sa oras sa 7:29 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol Dagol! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang Tita Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ganda ko si Chinita, yan si Tita Max. Tita, siya si Tita Max. Ang Chinitang tita ng La Radio Manila, Tita Max. Kasama din ang pambansang Senior Thank you, ladies and gentlemen. Tama na. Ano pinapatigil? Chinichir ka nga eh. Tama na, ayoko nga mabuso. Good morning sa inyo lahat. Good morning! Mga Sa mga sawa. mga king cobra yung pinag-usapan. Basta So may ano pala yun, yung viral na video na yun, mating ritual. Kung sinong mananalo doon, siya yung makikipag-mate sa babaeng cobra. So ang tawag swerte doon, naman pati mga lalaking cobra, babaero din. Pati lalaking cobra, babaero din eh. Siya din, magtakay mo siya yung nilalaban din sa barakuhan sa ibang babaeng nagtatalo lang cobra. sila kasi nandun yung queen cobra eh. Sila yung king cobra, yung babae. Siyempre queen. babae, queen cobra. Sa bagay, okay lang din yun, girls. Huwag natin tutularan yung mga babaero. Kahit ahas pa tayo. Diba? Dapat ikaw yung chine-chase, ikaw yung ikaw yung nag-iintay. Parang yung sa cobra, nagagawa sila dun sa babaeng cobra. Ganon, basic yun. Basic dapat. Pero mag-ingat ha, si Kasi, tita hindi mahilig mag-hiking, tama? Hindi. Oo. Ayaw ni Pagod tita. eh. Ayoko hingalin. Di ba may nag-invite sa'yo na mag-hiking kayo? Dati.
Maiinitan lang ako dyan. Magka-allergy ako. Ma-hospital ako. Bawal ka mainitan. Ayaw niya mag-hiking sa bundok doon. Gusto niya mag-hiking Di ba sa dun sa bahay na walang kusina, may hagdan mataas dun eh. Yun yung hinahike ko. Wala bang escalator doon? Wow, ang ganda ng mga motel na pinupuntahan mo, ha? Oo nga, Mang Kanor. May escalator? Basic, siyempre may-ari ako eh. Pero sa mga hikers, shout out sa inyo. Mag-ingat ako. Hindi nyo na itanong. Lahat ng bundok, pati ang Mount Everest na akyat ko na yan. Galing na ako doon. Hiker ako eh. Hala, daming nagpunta doon, di na nakabalik ng buhay eh. Ay, sus. Paano mo nagawa yun? Basic. Mang Kanor is my name. Kaya... Paano? May sumundo ba sa yung helicopter? Wala. Dilakad ko lang yung Mount Everest na yan. Saka lang, Mount Apo lang sila pupunta. Ako, Mount Everest. 3 beses ko pabalik-balik. Sinaiwan ko yung cellphone ko. Bumaba pa ako. Nagpabalik-balik ka? Tapos yung pagdating ibang ko doon, hikers, ang tagal nila. naiwan ko yung baunan ko doon, Aqua Plus. Naiwan ko. Bumalik ulit ako sa baba. Para lakunin yun. Tapos umakyat ulit sa summit. Kaya may summit drinking water doon. Yun yung ginamit ko. Yung pala yung joke. Yun. Sorry, hindi ko na-gets yung joke. Yung anong joke? Totoo yun. Totoo, makyat ako doon. Kasi hiker Spell ako. summit. Capital Summit. Parehas lang yan. Kaya sa mga hikers, mag-ingat kayo kung may mga masalubong kayo tulad ng mga King Cobra. Kasi makamandag talaga yan. Yung King Cobra. Yung hikers. Eh, syempre, babaero din yan eh. Yung hikers? Yung Cobra. Ay, halata. Halata eh. Kasi nag-away pa sila para lang makauna. Paano? Nag-away sila para makauna sa babae. Nag-away yung Cobra! Yung hikers? Ang lapad ng leeg! Ng Cobra? Ng babaero! Ano? Yung hikers? Kasi nga, may ano pala siya dito, lymph nodes. Yung liig niya. Yung hiker? Yung Cobra. Kulani na lang kasi. Lymph nodes ka pa. Hindi ko alam Tagalog. Di alam niyo Sa Bisaya lang ang alam ko. Lymph nodes. Lusay. Lusay? May lusay. Yung lusay. hiker? May lusay yung Cobra. Magpa-check up na lang siya. Yung hikers? Yung Cobra. Ang bigat ng bag niya. Ng hiker? Yung Cobra. Backpacker pala siya. Yung hikers? Yung Cobra. Sabi niya, hakta, dinuraan. Sabi ng Cobra. Sabi nung hikers. Inubo pala, kaya dinura niya. Yung hiker. Inubo yung Cobra. Color green yan minsan. Minsan black. Di ba iba color? Yung Cobra? Yung hiker. Minsan nagkakajowa yan sa tuktok ng bundok eh. Yung hikers? Yung Cobra. Ay, basic. Doon sila sa may bato, naglampungan. Yung hiker? Yung Cobra. Tinuklaw! Ng Cobra? Ng hiker. Malamig kasi sa gabi, kaya kinagat niya. Kinagat ng Cobra. Ng hikers. Namagatuloy yung paa. Ng hikers? Ng Cobra. Nagpalit ng bala! Yung Cobra! Yung hiker! Anong hiker? Kapampangan! Ang haba. Haba yung Cobra. Yung hiker? Mataas kasi yung wingspan niya. Yung Nagbabasketball. Cobra? Yung hikers. Ano pa? Sige. Ano ha? Ano? Ang ganda ng shoes niya na pang-hike. Yung hikers. Yung Cobra. Doon sa may talahiban. Nandun siya. Yung Cobra? Yung hikers. Ay, naku. Nagji-jeeps pa siya doon. Ha? Nagji-jeeps sa kitchen niya eh. Yung hiker? Cobra. Ako nakapayong nga eh kasi mainit sa bundok. Yung hikers? Pag kinagat ka ba niyan, pwede kang injection na ng anti-rabies. Ba't ang rapis? Kinagat ng Cobra? Kinagat ng hiker? Pwede. Wala na injection. Nabuntis tuloy. Yung hiker? Yung Cobra. Kambalang anak. Ng hikers? Yung Cobra. Maging ninong ka raw sa anak niya. Ninang ka. Ninang ng hiker? Ng anak ng Cobra. Ha? Okay, bye. Hoy, happy birthday muna! Kay Marilu Bercasio at kay Uncle Edgar Olieres from Ate Lorna. Happy birthday po! Happy birthday! Go shorty, it's your birthday. We gon' party. Sa mga It's your nag-birthday. birthday. At Happy birthday. mga pa-shoutout mamaya, i-chat nyo lang kami. Hanapin nyo lang True. Uncle Dagol At at Tanya Tanya Chinita. Mamaya shoutout
tayo maraming. Hanapin nyo na yan sa Facebook, Instagram, at TikTok. Yan. At syempre, sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! You were a thief, you stole my